Lilipat sa bahay mo? Dito po kami ngayon sa Nag-live na siya, Batangas no? po. Ayan. Lipa Batangas. Lipat po tayo kay AG, kay Di ko lang Noel mga kapatid. Ayan, Lipa Batangas po, mga Kapitulano. Dito po tayo kay Kuya Bal Santos, magkakating ribbon po. Maraming salamat po sa naganood mga Meron kapatid. po siya ditong pabahay. Di ko lang Noel lipat po. Meron po siya ditong pabahay. Love you, oy, lipat, lipat, Lipat lipat, tayo. ha, Lipat lipat. Tingnan po natin ano po tayo pintura. Ayan po. Tara na. Tayo. Lipat mo sa stick ngayon. Ito yung mga kontak doon. Ay, shout out dyan. Daddy Frankie. Ayan, shout out dyan sa 3 viewers dyan. Oy, nandyan si Dad Frankie. Oo. Frankie, pasyal ka doon sa akin na pag-uwi ko po ng daet, galing po kami dito, sana punta ka sa akin, usap tayo, ha? Oy, shout out sa lahat sa nandyan. Ayan, paki-share naman po yung video natin. Bicolanong Elvin po to, paki-share naman po yung live po niya. Ayan, support. Nep, na-share mo na. Nakalive na kami. Kailangan po kay Elvin. Ayan, shout out sa lahat. Salamat sa nandyan. Thank you so much. Meron ako, nag-video na ako doon. Nakapagpalipad ka na? Mamaya pa doon pa. Ayun, sige. Andiyan na yata, pinasok sa'yo. Oo, pwede na. Pinasok mo na? Oh, mamaya po. O yan na kayo. Ikaw magawak dito dali. Yan, lakad ka. Ayan po mga Kapitulano. Punta po tayo sa babahay ni Kuya Bal. Dito po sa Lipa, Batangas. Tingnan po natin pipintura sila. Tayo pala. Ayan po. Mahirap po ang daanan dito. Masikip po. Kasama po natin si Arthur Siya. Oy, thank you po support. Thank you. Shoutout po nga po dyan kay Melanie Uranza. Magandang hapon po sa iyo. Ay, magandang tanghali. Ayan po mga kaibigan. Dito po tayo kay Idol Kuya Bal Santos sa pinapagawa niya ng bahay dito. Magkakating ribbon po kasi. Ayan po. Mga daanan po dito medyo masikip-sikip lang. Ayan po mga kaibigan. Dito tayo ngayon. Tayo, pipintura sila. Ito po yung bahay na pagawa ni Kuya Bal. Sir,
Ito kita, pinapanood ko yung ano mo. Yung binigyan ka ng motor. Ayan po si Tim Kagawad. Yan, please support po Bicolano Elvin Vlogs po. Salamat po, Tim Kagawad. Ayan po, Tim Kagawad po, support niyo po. Si Tim Kagawan. Nagpipintura po sila. Ayan. Team secret yan. Ayan. Pinturaan po natin muna. Ayan. Tulong-tulong po rito. Live yan? Live? Yan, ang grasa yun. Ang grasa yun. 15 years. Grabe yan. Talagang sumama na rin dito. No? Sa bahay. Bahay na pagkaray ngayon. Ayan po. Pintura po. Itak mo mabibili. Balik. Ano na, itigil mo na. Ayan rin si Mark. Kaya kunting bayad na lang yan ng puto siya. Grabe po, napakaganda. Tulong muna Lagyan tayo nyo na po itong pintura. po mga kaibigan. Si Actor. Ayan. Pakasipag po niyan. Pero nung pala yan magpintura, akala ko manggugupit lang yan. Lahat po kailangan matutunan. Ayun. Ayan po mga kaibigan. Ito po yung pinapagawa ni Kuya Juan. Ginanyang bahay. Ay, Mang, tulong naman. Saan meron ka pang lagayan? Wala na. Wala na. Ayan. Si Makmak tutulong din. JL, tulong tayo. Paano, Sep? Pag ganun, Sep, huwag may balik. Pag ganun, para takbo. Tapos, yan, pag ganyan, ikalat mo, tapos balik mo yung maya. Yan si Makmak. Oh. Galing pang Ligaw City yan. Pintura lang dito. Mak, ayusin mo. Ayan, shoutout lahat po sa inyo. Ayan po. Shoutout po lahat sa inyo. Nagpintura na lang po. Baliktad. Ayan po si Andy. Andy Kayakap po yan. Supportahan natin yan. Dito. Pwede lang dito? Oo, nandiyan. Eh, kung magandang kulay mo. Ay siya. Gagandang kulay niyan. May JL ako naman JL.
matamis na taga-pintura. Trabaho pogi lang ba kayo? Huwag yung trabaho pangit. Kaya trabaho pogi tayo. Ay, Mac. Ayan o, si AGJL official. Trabaho pogi tayo ha, trabaho pogi. Huwag yung trabaho pangit. Ayan mga Kabicolano. Kailangan talaga ito. Bro, pangano yan bro? Boss. Yan o, Trabaho pogi lang mga tayo. JL official. Napalaban. Maano tayo? Kami sa kabila ulit ang hirap. Hindi lang, maraming ng pao. Dapat kisigasal. Ayan o. Yun o. Ay, ikaw ang pintor sa bahay niya, ano? Sama kay ano, Andoy. Ayan o, si JL official. Oo, sama ka na sa pintor ng ano. Ay, nga po. Ano kasi, bagong ganito siya, parang ikatirik ka mo sa taas eh. Ano nilalagay niya? Wala bang mahabang ano, stick? Tublihin to. Yan, ganda. Na boss. Silang lalaki. Ayan mga kaibigan. Yan si Bicolano Elvin. Yan yung bagong pintor ni ano, Kalingap. Joseph Official. Joseph official po. Tabo natin yan. Ganun lang ulit yung sir. Kaya ba? Takbo mo lang dito, takbo pala. Mamaya, ulitin. Ayan yung pinaka ano natin, Kuya Bobby. Tanghali na pala. Kahaling ina mo, Kuya Bobby. Ayan. Okay ka, Bye. Kuya Bobby, shout out mo si Marlene Buban. Shout out. Mrs. ko. Ay, shout out. Nanonood siya. Nandun siya. Ay, ma'am, shout out ha. Ma'am Mayin. Huwag kang mag-alala. Si Sir, nandito po kasama namin. Salamat. Matutuwa. Salamat sa kanyang Ganun lang, sir. presensya. Ganun Salamat po, Bobby TV. Dito siya ngayon kasama namin. Isang malaking karangalan. Makasama namin si Bicolano. Elvin Vlogs. Salamat po, Kuya Bobby. Huwag kang mag-alala, ma'am. Babantayan ko ito. Babantayan ko si mister mo. Salamat po, Kuya Bobby. Suportahan po natin Bobby TV 143 mga kaibigan. Ayan. Yun, ito na. Sa ilalim. Kulang yung ano eh. Okay na ba yung balita natin? Makulong na siya. Oo nga, ano. Shout out kay AJ Idulog TV. Hello sa'yo, pre. Hindi nga, pinsan eh. Idulog TV, shout out po sa'yo. Sa po, stick na stick. Maraming salamat po sa papalipad. Maraming pong salamat sa lumipad. Ito yung mga idol natin. Supportahan natin si Team Kagawad. Mga Kabicolano. Ayan. Subscribe niyo po, Bicolano Bicolano. Kasama niyo na po si Arthur Z. Ayan. Mismo sa diet ka talaga nag-a-star, ano? Hindi po, sa Panganiban. Panganiban. Sa Panganiban Tama pa. ko ng diet Oo. Sabado. Kilala ka ni Mrs. ko. Nakikipapanood ka niya eh. Nandito siya ngayon nanonood eh. Ay, salamat po. Marlene Buban. Marlene Buban. Morning po, morning. Tuwan-tuwa ako dun sa ano nyo eh. Akala mo kasi yung bike eh, no? Prinang ka, no? Napraka ko ni Kuya, ano? Hindi ko nga nahiling no si Kuya Rap. Nagduman ba kami? Nagduman kami. Hindi mo na tiyempuhan. Oo. Umalis na kayo ito. Ayan, si brother pa. Ayan, marami tayong natutunan dyan. Kaya, malaking tulong po natin yan eh, brother Paz. Isa pa nating iniidolo po yan.
Sir, ganito sa ginagawa sa diet pag nakikita tayo. Maraming pong salamat kay Kenneth TV Vlog. Maraming salamat sa palipad mo. Napakabait mo talaga. Yan po yung babae ni Kuya Bal Santos Matubang. Support po natin yan. Dito po kami sa Lipa, Batangas. Ayan po mga kaibigan. Siyempre ang ating kaibigan na napakapugi, si Andy Kayakap. Ayan. Ayan po mga kaibigan. Napakabait. Ayan. First coating pa lang po eh. Si Makmak. May second coating pa po, di ba? Nasa kalingap na rin yan. Malaban mo. Nasa kalingap ka na rin, ano? Sa kalingam na. Nasa kalingap na rin yan. Kalingap din na rin yan. Siyempre, Arthur Sia. Andyan yan. Mukhang, napagod dyan. Akala ko napagod. Walang pagod, siyempre. Yan ang gusto kong marinig sa'yo. Alam mo. Basta nakikita natin yung mga pinakamalulupit na vlogger natin dyan, lalo na kay Bobby TV 143. Masaya na ako. Makita ko lang yung sombrero na. Alam ko na eh. Pero basta walang rice, ayos na. Talis talaga. Ako din lang sila. Ayan, GLTV official. Siyempre, sa buhok pa lang eh, talagang panalo na eh. Ayan, shout out mula po sa inyo mga kaibigan. Shout po natin sa inyo. Ito po yung bahay ni Kuya Bal Santos Matubang. Ito po yan sa Lipa, Batangas. Ayan. Try na. Shout out kay Marlene Buban. Ayan, sa aking asawa. Ayan si Makmak Nel. Talaga naman. Siyempre, Tim Kalokohan. Ayan po, mga kaibigan. Oo nga, ako mag-presento. Shout out sa lahat sa nandyan. Kung sinong gusto mo yung makap sa channel po namin, yakapin nyo rin. Baka mo naman, Mak. Ayan, si Bicolang Elvin. Uy, may nagpakulay. May nagpakulay. 500 kay Romeo Librada. Uy, grabe siya. Maraming salamat. Romeo Libranda. Romeo Librada. Nagpakulay kay Napalaban si Bicolang Elvin. Sibag ni Bicolano ng Elvin, no? Sana all. Ayan o, si JLTV o. Sana all. Para tuloy ito kung mag-live. Romeo Librada, maraming salamat po sa 500 Sige, pesos. pakulayan kitang kulit-kulit. Ito ka. Okay, basta mag-live. Pakulayan kita, pati. Palaban si Bicolano Elvin. Ay, grabe si at saka si GLTV official. GLTV Maasahan talaga, maasahan, no? Yan. Tatapos na dito. Was out. Basta na tayo pag-aaral. Basta na masama. Pag-aagawa niya.
JL Official. Ayan, subscriber niya, 100K. Team Kagawad. Ako yung kahapon. Ikaw ang susunod dyan, ikaw ang susunod dyan. Lahat? Oo, lahat yung kahapon kay Bobby. Hindi yung nagawad, shout out po. Ayan po, yan. Kagawad. Si Kasibot po, mula nung Elvis Vlog. Yan. Maraming salamat po. Si Bobby TV. Kasi po yan. Ano po, may gano'n po po sa inyo lahat. Kasama na po natin sa may kapalunggan. Wala po ibang hangad, kundi ang makatulong po sa masilip na nangangailangan ng mga kabayan. Andy kaya ka-vlogs po. Pakisupport po. Salamat po. Iboto sa mga Lagi din maganda sa ano bro. Dito? O yan. Dalhin mo ito dyan o. Yan, yan po si Joseph po. Yung pambagong picture ng Kalinga. Ano po yan ni ano? Ni Kuya Kendred. Yung bago daw. Pagkatapos po din yung pagsuti, lalagyan po natin yan ng baseball na pinapauna lang po natin sila para Palaban si Bicolano Elvin. Saka si JL Official. Mga kalinga po, bagong kanin ni Kuya Bal. kay Kuya Bal, kahit po dito, hindi pa rin nakakasama. Support tayo, support, tulong-tulong para makatulong mga kapatid. Wala pong iba magtulong-tulong, kundi tayo lang po. Yun o. Talaga. Talaga. Tulong-tulong kayo kasalayan. Support natin. Hindi tayo lang tulong-tulong. Kailangan po ng tulong po tayo. Mas maganda tumulong pag marami kaysa mag-isa nga. Iwan ang dalawang yan. Kailangan po tayo magtulong. Hindi lang po tulong. Matanda po tayo. Kailangan po ako. Kailangan yung bro, tanong sa ng bro, pisto mo bro. Kailangan yung para hindi ka na balik-balik. Kaya nauubaran tayo eh. Sir, bakit mo nagustuhan sir mag-charity sir? Kasi meron pa akong iniidolo kasi si Kuya Santos. Kaya isa po nakita ko siya na talagang yung angaran niya sa mga tao, hindi po ako sa kanya. Sa dami po niya natulungan. Kasi isa po ako siyang tagahanga. Kaya pinasok ko po yung charity. Mas lalo po akong marami po rin natulungan. Sir, handa ka bang tsagain kasi mag-charity, hindi ka nang balik sir. Ayan lang po ako. Hindi po ako isa lang na sinasabi lang. Ginagawa ko po. Talagang gawin pa man po ng messenger ng bago tumutulong na po ako. Barangay Francia, shout out po. Yan, maganda. Nagpagawa po ako ng basketball court doon. Ayan po. Nanay ko po, kakainin na lang yan. Bibigay ko lang sa kapatid. Salamat at bibilin. Saan siya bibilin kay Barry Dile? Thank you sir ha, salamat. Salamat at bibilin. Yan, salamat sir. Idol po kita. Hot 8.7. Napakabait. Idol natin si Kuya Bal. Ayan. Kailan po tayo ng Kuya Bobby? Sir, bakit si Bal mo Matatapos na oh. Ang finishing yan oh. Tayo ang susunod sa mga kapatid. Kasi ang alam po, lalo na sa mga mahihirap at Andy Kuya Vlog. Ano sir? Kaya. Hindi naman na pwede naman na. Bye po, bye-bye. parang siya yung ganito tayo. Ganun lang ha. Kaysa naman mag-bisyo-bisyo ka ng iba. Yeah. Mas maganda
presyo ka kung ganito ka na lang. Wala kayo pag-isipin. Support ang channel, GL TV. Salamat sir, salamat. Kaya idol Ayun lang natin yung gusto kong pupunta na dahil po siya. ito po hindi na nag-browser. Araw ba akong Dapat kasama namin yan. Kahit naman ni Bicolanong Elvin, talagang masipag. Siyempre. Talagang wala po akong masabi kay Bicolanong Elvin po. Hindi po ako nagkamali na pinsan ko po talaga siya kasi masipag po talaga yan, no? Alam mo, Ayan. kung masipag si Bicolanong Elvin, paano yun sa taas, mataas yung matangkan siya. Eh, Bobby, Okay na. gano'ng kalaki yung bisboard natin? Standard lang. Ayun na po si Bal sa Saan ganyan, no? Ha? Kayo mo yan? Oo, ganyan. Kuya Bal. Kuya Bal. Grabe ah. Ay, parang sipag ng mga kalingap. Kasi patasit. Ha? Yan po yung... Mas pasad. Ito si Putahin mo si para makuha. Man, mga ilang oras. Sir, ito na lang sa Ay, sinaamara pagliban na. Mapalaban si Boss Elvin. Wala akong ano, nauupuan na. Malaki ito eh. Malaki are. Mas maliit. Lo, style lo. Okay ra? Ayos ba, ayos? Okay ba sound right? Ayos na ba? Oo. Okay kayo. Ayos pa sound right? Ayaw pa yung sub-subit. JL Official. Wala tubig. Masyadong malapot eh. Wala tubig. Malapot. Masyadong malapot. Magalit. May tubig ka dyan? Multitasking yan. Maganda kayo. Bukan po si Kuya Bal. Ayan, Diyos. Maraming po salamat sa iyong mga kabutihan loob na binigay sa amin. Hindi ko po inaasahan dahil wala po kami kakainan na ipagawa ito dahil 1994 pa po yan. Matagal-tagal na pala, no? Opo, ang kalahati lang po niyan ay ganito tapos ang iba po nila ay sawali na. Ay nasira. Ano boss? Okay na boss? Okay, okay. Ako yung kumain ko yung tabugin namin dahil pag nababi, gusto na ang tawag namin. Ano sa akin, madalang aming bubong. Ngayon tayo maganda na. Matibay na. Ako, maraming po salamat. At po ay masaya ka pa. Masaya si Mrs. mo. Ang bahay niya gawa natin. Opo, napakarami po. Maraming salamat po sa tulong niyo.
Kausap ko ng walis ko. Yung lahat na Kami sila ng Lutson at saka Walis, kausap! Lutson kayo. Norma type. Stick ba? Stick. Ay, ito, selfie stick. Oh, hiramin to muna. Kanina to. Hindi, idugtong dyan sa ano. Yung ano niya. Ay, doon, meron na. Oh. Wala, pati nakuha mo na. Kaya ako, Mga pandak kasi ito mga ito eh. Oh, ha? Mga banso. Okay. Ayun, pwede. Puti, aja, puti. Anong nagkatag dia? Salamat sa panungkit mong sinampay. Oo. Bakit hindi pa ito nila pinabit? Siyang meron sa taas, kang kabi. Pus. Sa taas. Ito na. Ayan, pakyaw to, pakyaw. Security pa, vlogger pa. Ikaw na yung hindi yayaman niya, magpakamatay na ako nito. Security pa, vlogger pa. Uy, di pa expire lisensya ko siya. Ha? Di pa expire. Sino? Lisensya ko. Ah, Iso ba? Iso. isorder ka? Pagkatapos may sideline pa dahil pang sahod niya sa Ganun ka posting. Eh simple, vlogger na siya eh. Okay, officer eh. Siguro masakit ang ulo sa officer eh. Di ba? Kahit sa bahay ka, pag officer ka, tatawagin ka pa rin niya. Mahirap magpadala dito ng media. Sa bagay, sabi niya. Kung mag-shoutout ka naman. Salamat ng comment. Ayan o. Ayan pala. Yung marunong. Ang alawang Shoutout ka. ano agency ka? Mirik. Ah, Emirates. Wala pa na pa shout out. Ano ba dyan? Basahin mo naman. May natuloy sa kanya. Yan, Bobby 143 po. Ayan o. Masipag. Masipag na kalinga. Ilang mayaman sa ano? Ilang cup? Operation natin ito ano eh. Sa agency namin yung Ano agency? tito ni tito ni Butiti. Anong agency ba yan? Ilego? Wala kasi doon ano. Malas na siya. Ano? Lisensya eh. Mas malaki ito bigayan mo sa akin. May ulit Hindi ako wala kami dyan. Baka makakali. Ano yung braso? Yung braso dito? Wala tayong bras. May bras ba? Meron. Meron. Kaya ako mag-bras sa mga malinis. Pet mo? Pet? Ano ba? Ano ba? Oh, kaya ba ito? Ito na. Sa'yo yun. May taklong. Ayan o. Ulitin ko. Ano ba sa dahil? Kita-kita rin ito. Hindi naman pagka ano, doon na lang kayo pa rin. Pero may bukas ka. Walang bras na isa.
Sige ba, ay, isa lang. Driver din po niyo. Driver po. Isa. Sabi sa'yo. Dugay na. Dugay na. Pero yan. Taga-dyan ka na sa gawas? Ang lang yung line para Shout out po lahat sa inyo. Shout out kay Wilburn. Nag-send ng 500. Hindi nagpalipad. Palipad. Uy, ang taray ng ano mo Uy, 500 pesos. Naka 1.5 ka na ha. Hindi naka 3,000, ano ay 3,000. Evelyn official. Evelyn Page Channel, shout out. Evelyn. Uy, sana all. Ilan yan? Dalawa. Ay, 2,000. Oh. Eh, ganun. Lulu. Ba't ang dami? Birahin mo kasi dito katubirahin. Medyo matuyo na ito. Ito pa huli mo. Sige. 3, 4, Pasang pa 5. Pwede na. Buka mo. Aba, 6,000 na pala yan eh. 3,000 na. Uy, ang taray Salamat sa pag-share niyo ng blessing. Salamat. Yan, thank you. Sana all, pag nag-live ako, ganon din ha. Yan, Elvin, pakilala mo naman sila sa akin. Para maging monetize naman ako. Ayan na, mahirap maging monetize. Yan, oy, thank you po sa nagpakulay. Ayan, thank you po. Sa lahat po nandyan, ano po ni Bicolanong Elvin, salamat po. Ayan, thank you po sa 15 viewers natin and sa 19 tansa po. Ayan. Yan, thank you. Yan, ingat po kayo dyan. Wakan mo. Okay, sige. Ano, Naka 3,000 na siya. Sana all. Ayan, si Kakote na po ito mga kapatid. Hindi pa pala natapos. May mga pintura pa rin kasi ngayon ng mabaho. Mga luma yan? Luma. Nahubog ngayon kasi lahat ng pintura, wala na yan. Sabi ko kay Friendly ano na yan, friendly. Pero may... Ay, maganda ng bahay mo tayo. EGU Dulog. Ay, ano na tayo, correct po sa loob. Wilburn. Maganda ng bahay mo tayo ulit. Ngayon kahapon, magkakong tayo ha. Tapos, nagdago tayo kutsulong sa dalagay ng baka. Elvin Huwag na itong idububutin kasi didirahin niya ano ng kulay. Dito ba? Label dito siguro. Tama lang yan kasi kailangan niya yung pakin yan. Taas. Shout out ka. Hindi ko na ako siyang taas na yan. Kasi pandak. Yan po mga kaibigan, shout out po lahat po sa inyo dyan. Idulog TV, shout out po sa iyo. Ayan mga kaibigan. Ayan po tayo ngayon. Tura po tayo. Ayun. Ayan si Kuya Bal. Mga kaibigan si Kuya Bal Santos.
Papasin mo yan, kunin mo na yung item, pasin mo na lang yung ano. Number sa pangalan. Kunin mo na yung item ha. Nagala ko ang kutsuri. Oo, bigyan mo sa kanya. Dito yan. Bili ko yan. Ano, 58? Tignan mo. 58. Uy, ano mo ngayon sa akin? Wala pa akong pin. Nag-apply na ako. Eh, kung nakatinda na, tanga. Hello po kay Evelyn PH channel. Nakabot po ngayon cellphone ko na. Paano ko Po, kaya shoutout po sa iyo. Evelyn PH channel. Kasi ang hirap-hirap mag-live pagkatapos. Magandang hapon po sa iyo. Sana ko Ayan po. Mga kaibigan. Kay Mrs. Hello sa iyo, Marlene Buban. Hello po. Anak ko nga sana. Ayan. Ilan ang mas mo kuya? Si Kuya Bal. Dalawa. Papahinga konti. Natapos na lang kasi mamaya ang kategori ko na lang. Mamaya na ako. Ayun ang kasipag mo si JL. JL, ako naman. Kaya pa, kaya. Kaya pa? Si Kuya Bal, nakaupo lang. Hindi, inaanap mo siya, Mara. Hindi, alam ko. Sila na natin eh. Kakain nga daw, isasama daw siya. Oo, sabi ko ila ang ikat. Kasi si Jason ay nag-ikat. Te, anong channel mo? April Slap Official po. Ha? April Slap Official po. April Labs. Opo, ilan po pa-subscribe po April Slap Official. Catherine Official po. Catherine Official po. Siya po Support talaga natin yung sila. ang for woman. Ayun. Sarap ng pagkain nyo doon eh. Pinagandaan po talaga namin kayo. Salamat po ah. Maraming salamat din po sa pagpunta dito sa Lipa. Masaya po kami pumunta kayo. Salamat po. Elvin. Wala akong Elvin din po ako. Ayan. Galing din po kayo sa Bicol. Galing po ang Paranaque. Ay, parang niya. Kasama lang sila sabay ni Pero Bicolano ka po. sabay ni Arthur. Kasama ko si Arthur. Si Yung papa ko po taga Bicol din. Taga Sa Bicol. Sorsogon po. Sorsogon. Opo. ano kami, Ligaw Albay. Nasa Albay. May mga kamag-anak din po ako sa Naga. Oo. Daraga. Saan ang bahay niya? Sa apartment po ni Sir Ruel. Ah. Pero galing po ako ng Pampanga, kalilipat ko lang po dito noong February 13. Tapos nasakto lang po na bumunta sa Nakabal ng 15. Tapos mga ano po kami ni Sir Ruel, team members po ng Team Malasaki. Ate Malasakit. Opo. Si Sir Ruel lipat kasi yung din. Ayan po. Ang ganda po ng bahay na ganay Kuya Bal. Pero kinuha lang namin itong pitong pala. Ito. Ano, 6 days nga lang dito, di ba? Hindi, 7. Ay, ako stop pa lang. Shout out kay Raimundo Dacuba Vlogs. Shout out sa Katpintira. Ah, shout out sa Carpentera kay Catherine For Official. woman, for woman. Ayan. Hindi po for man. Ayan po mga kaibigan. May na ba boses ko? Salamat po. Shout out po sa lahat ng mga nanonood.
Bobby napakasipag talaga eh. Ayun, kulay po ng pagkakita. Ayan, may kulay blue na oh. Tatapos na rin. Ako pera ko na sa kanya. Kombinasyon. Selection mo na lang kaya. Ha? Tawasan mo na lang. Stay ko ngayon ha, kasi gagamitin. Shout out pong lahat sa inyo sa mga nanonood. Maraming salamat sa inyo. Suporta. Shout out kay Richard Buban. Shout out sa iyo, Richard Buban. Evelyn Page Channel, shout out po. Masaya po mga ayos na kayo pamilya. Salamat po. Shout out kay Roland Buban. Ayan, shout out po Roland Buban. Ayan mga kaibigan. Patapos na po na pintura po. Ano yan? Ganyan lang yung sa akin. Ayan. Maraming salamat sa Kuya Bobby to, Kuya Bobby 143 shout out. Andali po, shout out po kayo. Andali lang po Ma'am Raimundo Lacuba Vlogs. Kuya Bobby, shout out daw kay kay Raimundo Lacuba Ah, Vlogs. yan yung ano. Ay, si Raimundo. Raimundo. Si Raimundo. Anak na ni Lola Damiana. Ay. Hey, Raimundo, shout out. Anak ni Lola Damiana. Dito pa yung pangatlong anak. Oh, dito, pakita mo si ano. Panganay. Panganay niya, kapatid niya yan. Panganay. Ako pa yung pinakagitna nila. Kay Bernie, Tagawad, tapos si Raimundo. Makikisali ka kay ano ha. Lola Damiana. Isa lang yung brush, no? Ano pa? Isa lang. Isa lang. Naka-dip, manginig ang kami ko dyan. Kaya ko pwede dyan. Idol natin. Ayan. Ano yan? Eh, tapos na pala dito sa kabila. Ay, grabe ang ginawa ni Tim, oh. Ay, tinansya mo lang yan? Yes, boss. Ay, grabe. Ang ganda na po. oh. Tinansya lang Ano pala. ang kamay niya, Oh, wala namang tinansya. Wala na, ano lang yan, kamay lang yan. Ay, grabe. Si Tim Kagawad mo rin. Galing maganda. Taas kamay ko dyan, kay Tim Kagawad. Ano, all. Ikaw, Chef, kaya nga, Chef? Team Kagawad, idol ka namin. Kayo din. Talaga naman. Ano yung base? Anong kulay yan? Maritime Blue. Maritime blue. Maritime blue pala yan. Meron din palang aeronautic. Kuya Bal, shout out po. Ganda, oh. Galing po yan kay Evelyn Case Channel. Parang si Francis Joseph. Hanggang Joseph. Ito na si Kuya yung napanood natin na binigyan siya ng motor ni Kalinga Prap. Si Tim Kagawad. Si Team Jerome. Kagawad, Jerome. Kagawad, Jerome. Yan. Subscribe po, Team Kagawad. Team Kagawad po, subscribe niyo po mga kaibigan. Yan po yun yung binigyan ng motor ni Kuya Rap. Dapat bike lang yung ibibigay, motor binigay niya. Ayan mga kaibigan. Si Kuya Tim Kagawad, Jerome. Ayan, si Kuya Balo, natalikod. Ayan. Mas pabati po kay Kuya Balo. May bilin kay channel. Okay, sige.
Mamaya, papabati natin. May kausap pa si Kuya Bal. Evelyn PH channel. Ayan. Team Gagawad, shout out daw kay Raymondo. Shoutout po, Raymondo na po ba vlogs? Shoutout po. Evelyn PH channel. Tutuin mo na ng Ganay lang po. Tutuin mo na ng konti. Ayan, mga kaibigan. Sa taas kaya, tuyo na siguro. Kanina pa yan eh. Tutuin mo na ng konti. Pampatungan ulit, pampatungan. Yan na yan. Ano po yung masabi niyo, sir? Ayun. Masasabi ko lang po, napakaganda ng bahay na to. Kulay niyo, puti. Bigay po ni Kuya Bal Santos Matubang. Tapos ang purungan. Ayan po mga Si kaibigan. JL Official, napakasipag. Ayan. Pwede mag-asawa ng tatlo. Huwag, masalamat yan. Ayan. Ayan po si Kuya Bal. Kuya Bal. Yan. Maganda na. Kuya Bal, pabati daw kay Evelyn PH channel. Hello po kay Evelyn PH channel. Ayan. Umaga po. Shoutout sa lahat. Morning. Salamat po Kuya Bal. Ayan po. Ayan po, Evelyn PH channel. Pwede ka na pong matulog. Nababi ka na po ni Kuya Bal. Kapagwapo-gwapo kong kapatid. Maraming salamat daw Kuya Bal Pag, sa pagbati. yan. Ako naman? Si Ingrid po. Yan. Ikaw naman dito. Dito muna ako, masaya ako dito. Relax ka lang po. Ayan. Oh. Anong team nyo na? Parang hindi nyo masasabi ah. Kuya Bal, matagal mo na po akong followers. Ikaw po ang ginagawa kong instrumento kung bakit nag-YouTube ako. si Evelyn PH channel. Ayan po. Shoutout. Oo. Ayun, patay na tayo. Wala tayong battery. Guys. Ayan, maraming salamat po sa mga nanonood. Puputulin ko na po ito, nalubat na po yung cellphone namin. Ayan, maraming salamat po Kuya Bal Santos Matubang. Dati, nanonood Ganda lang po ako yung ng YouTube. bigay niya po yung bahay. Ngayon, kasama ko na po si Kuya Bal. Patapos na po. Dati, nanonood tayo lang nagi. Ano, 89, ano? Dati nanonood lang kami Kuya Bal sa'yo. Ngayon, na personal na namin. Hindi namin maano yung kaligayahan namin eh. Makita ka lang namin, masaya na po kami. Pataas yung gawa mo. Pataas na. Ayan po, pasensya na po kayo. Malulubat na po ako. Kunti lang. Oo, maraming salamat po sa ano. Salamat po. Maraming salamat sa pagbati kayo. Yan. Dali. Salamat po Kuya Bal, tuwan-tuwa po ako. Ayun. Ayun po. Hanggang dito na lang po. Lubat na po kami. Maraming salamat. Mamaya naman po ulit. Ayan, mamaya po pupunta ka lang. Ayan mga kaibigan. Laguna. Hoy, ano, Bicolanong Ilkin. Up. Bicolanong Ilkin. Pupunta tayo ng Laguna, siyempre kasama. Anong masabi mo? Ayan. Ayan. Importante po kasama po namin ang mga iniidolo namin na vlogger. Kaya andito po kami. Anytime po, kahit anong oras. Ayan, anytime Sama-sama po kami. mapupunta kami ng Laguna. Diretso uwi na po Ay, kami. Mac, kunin mo yung ano doon. Nawala yung anto. Power bank. Sa sasakyan. Power bank. Kamusta na yung kasalan nyo? Matutuloy ba? Mga kaibigan. Patuloy muna natin. Yan o, bulsa muna dyan. Nakakuha na Ay, patuloy muna natin. 5 minutes na. Jim, Yan ang mahirap na tanong na mahirap sagutin. anong masabi na dyan si Kuya Bal sa likod mo ngayon? Ha?